Live from Quezon City, Philippines Your news, current affairs, and public service channel Margo TV Philippines Live. Live! Narito na ang programang kasangganang sambayanan Sama ka na, kabayan! Sandigan ng mamamayan para sa kaunlaran Pupuri sa marangal na servidor ng bayan Tutugis sa mga drobo sa pamahalaan sama si Diego Magpantay ng Citizens Crime Watch. Mapapakinggan at mapapanood sa Margo TV Philippines. Sama-sama ka nating bayan. Sandigan ng mamamayan sa kaunlaran. Isang magandang hapon po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Isang maaliwalas na hapon sa inyo pong lahat at uh, welcome po sa ating panghapong edisyon ng programang Sama Ka Na Kabayan ngayong pong araw ng Webes, Agosto 24. Muli po sama tayo sa kalahating oras nating uh, talakayan at uh, ito po ang lingkod. Si Jigs Magpantay, tayo po ay napapakinggan at napapanood sa pamagitan po ng ating Facebook page live at uh, sa ating YouTube channel Tuloy-tuloy po tayo at uh, bago po yan, huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe po ang ating programa. Sama ka na kabayan dito po sa Margo TV Philippines. Okay. At uh, uh, kumusta ko ang ating mga, mga kababayan dyan po sa Cuenca, Batangas. Lalo na po dyan sa uh, Barangay Dalipit East. Ano? Uh, alam nyo po itong Dalipit East, dyan po ako uh, ipinanganak sa isang maliit na barangay po dyan sa Cuenca. At uh, uh, naandyan po yung ating mga kamag anak, -anak, -anak. Kaya uh, alam ko sila po ay nanonood sa atin ngayon at uh, nais ko kayong uh, kumustahin. At uh, uh, happy birthday kay Rolando Villena Magpantay Jr. na nagsiselebrate po ng kanyang kumplea nyo ngunyan pong uh, araw na ito. Ang kanyang birthday ay... Uh, ah uh, kanyang sinoy celebrate it ala, alam niyo yung tatay nito ni ni June magpantay ni Rolly Junior Rolly Ka-classmate ko po ito nung nung elementary ah uh, classmate at uh, yung pong kanyang uh, may bahay si Sophia ito ay kamag-anak ko rin alam niyo kamag-anak ko na yung kanyang asawa kamag-anak ko pa rin yung lalaki uh, kabilaan sabi niya ano ha? so kumusta na lang kayo diyan yung aking mga pamangkin na naanjaan sa uh, Barangay Dalipit East sa Cuenca, Batangas. Okay? So ngayong pong araw, ang latest po natin dito sa gaganaping uh, uh, Piba uh, Basketball World Cup Ano dito po sa uh, um, Bulacan, sa Bukawi, Bulacan, dito po sa Philippine Arena na magbubukas po yan sa Petsa Uy, kailan ba? Malapit na. Petsa 25. Ano bang araw ngayon? Bukas na. Ha? Bukas na po pala yung opening ng piba natin. Diyan po sa uh, Bulacan. At uh, bukas, eh, magkakaroon po ng opening ceremony. Diyan po sa Philippine Arena. Dito po sa PBA World Cup a uh, 2023 at ah uh, uh, mukhang ang unang dumating ay yung kuponan po ng Estados Unidos pero ngayon halos kompleto na po yung mga participants dito at uh, inaasahan po na magiging uh, makulay ang opening pero magiging matraffic naman sa lugar. Aasahan na po natin 'yan pagkat bukas wala pong pasok pala bukas sa kamay nilaan araw ng biyernes at siyempre sa sa Bulacan sa buong Bulacan, wala pong pasok bukas. Ha? Holiday sa Bulacan and uh, Metro Manila. Ayan po ay base sa uh, deklarasyon po ng ating Palasyo Malacanang. So, ang sabi po bukas, ay eh, sarado po ang kalsada papasok ng uh, Philippine Arena at yung iba pang mga lugar na uh, yung mga kalye na uh, leading to uh Philippine Arena naggagawang po nang uh, pagdadausan po ng opening uh, ceremony nito pong FIBA uh, uh, World Cup 2023. So sa ating pong uh, kuponan, ang kuponan po ng ating bansa. Eh good luck po sa inyo. Uh, ang pangdaigdigang uh, labanan pong ito sa uh, linya ng basketball ay eh kasabay pong gagawin ah, pagkat co-host po dito ang Indonesia eh ang siguro ang, ang ibang uh, laro ay gagawin po sa sa Indonesia at ah uh, uh, magkikipag uh, tagisan po sa galing sa larong basketball ang ating pong kupunan. well siguro uh, ang ating uh, ang ating uh, kupunan eh talagang naghandang maigi. Sila po eh preparado. At uh, uh panoorin po natin kung paano po makipagbakbakan tong ating mga aman manlalaro sa linya ng basketball. Uh, at uh, uh, bukas ay uh, uh wala, pong ta wala po tayong pasok sa mga ahen uh, ahensya po ng ating pamalaan holiday bukas, fly day uh, at uh, uh, asahan po natin ng traffic diyan po sa sa NLEX, ano? So, yung uh, siguridad po na uh, inlilatag po ng Philippine National Police, e eh, ito ay naka nakaano na po, naka nakalatag na pong lahat at handa na po ang PNP na i ang mga manglalaro at manonood ano pero ang sabi po ni ah, sabi po ng PNP bawal daw po ang mga pulis na naka-assign diyan na magpa-selfie sa mga manlalaro ah, Biro mo selfie na lang bawal pa ha ah, kaya ah, kayo mga pulis ha ah, may warning po ang PNP bawal daw magpa-selfie ha ah, siguro ah kaya pinagbawal siguro para naka-concentrate naka sila sa pagbibigay ng seguridad. Pero, siyempre, hindi rin siguro maiwasan. Tingnan natin, pagkat kung may pagkakataon ka magpa sa mga manlalaro, bakit hindi? Ha? Pero, ang sigurado po, base sa plano o kaya sa security plan ng PNP, ay bibigyan po nila ng seguridad Ang lahat pong mga pupunta dyan, ang lahat pong mga manlalaro, yan po sa FIBA World Cup 2023. Okay. So sana maging uh, maging uh, successful successful po itong uh, uh, event na ito pagkat ito po ay pang na event. Paglalabanan po ng iba't ibang uh, uh, bansa. Okay. So patuloy po tayo sa iba pa pong mga importanteng uh, uh, impormasyon o yung palang ano, yung pa lang uh, uh, natin nung isang araw. Na nangyari po diyan sa uh, Lumban, lalawigan ng uh, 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 Laguna. Uh, na, na ano po natin na uh, natalakay po natin yung isang insidente diyan. Nakinamatay po ng isang uh, ng isang lalaki na ang sabi po sa report ay uh, uh, nagnanakaw daw po ng aluminum wire sa compound ng NGCP o National Grid Corporation of the Philippines at ito po ay binaril nga ng, ng isang guardia ano may aligasyon na sinasaksak daw po yung guardia pero ang sabi naman po ng mga kaanak eh uh, ang ang kinukuha lang daw po ay mga uh, gulay ano may mga tanim na gulay sa loob po ng compound eh sana hindi kinulong na lang daw Nag-communicate po sa atin yung mga kaanak at nagpapasalamat po at natalakay natin dito sa ating programa. Uh, sana raw uh, mabigyan ng mabilisang uh, uh, disposition ng kaso at uh, uh, sana ay mabigyan ng hustisya yung kanila pong kaanak na namatay Sa bagay, ang sabi ko nga, kung ito ay talagang magnanakaw ng aluminum wire o kung anumang gamit, anumang mga uh, bagay diyan po sa loob ng compound ng NGCP, siguro hindi sa tanghaling tapat pagkat nangyari po yung insidente alas 11 uh, halos alas 11:20 ng uh, ng tanghali eh kung ikaw ay magnanakaw sa ganyang oras siguro hindi mo gagawin yun na alam mong may security guard eh ang problema pa yung security guard anak ni kapitan ta anak ni kapitan ngayon uh, tinitingnan ko po yung mga litrato na binigay pinadala po sa atin sa pamagitan po ng email tinitingnan ko po yung tama po ng ano nang nang uh, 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 namatay na biktima eh, nasa likodan ito po yung picture oh Pakikita ko po sa inyo yung picture ayan nasa likodan po ang tama nasa likod so ito po yung biktima yung uh, yung sinasabi nilang nagnanakaw ng uh, ng uh, uh, aluminum wire pero ang totoo ang sabi ng kaanak eh, ay nangunguha lamang po ng gulay, ano? So sana may isang po ang kaso sa korte. Ah, alamin natin kung naisampa na, hindi na hindi sa, sa atin na banggit. At ah, ah, sana po eh kung talagang nangunguha lamang ng gulay ay eh, dapat ah, ah, mabigyan po ng hustisya. Ano? Maging nagnanakaw man, hindi naman dapat na binaril hindi naman dapat na pinatay. Sabi nga nung isang kapatid niya, sa pinadala pong mensahe sa atin, eh sana, kung talagang nagnanakaw, hindi ikinulong na lang sana. Hindi na po pinatay. Ano? Sa bagay tama naman. Sabi ko nga, whether nagnanakaw o hindi, uh, nangunguhan ng gulay o nagnanakaw ng, uh, ng aluminum wire, eh hindi naman dapat gano'n ang ginawa. Uh, medyo may, may pagka, pagkaabuso. Eh yung pong mga nakakita, Nagkukwento po kung paano po pinatay, ha? Wala naman pong ganun. siguro. Ah, uh, itong kanilang mga statement nito ay uh, makakarating po sa sa husgado at uh, sana naman eh maging patas po ang imbestigasyon ng ating pong uh, kapulisan. Bueno. Ang girian po ng uh, Pilipinas at ng China dito sa sa kadagatang sako po ng uh, nang uh, uh Philippines West Philippines medyo nagpapatuloy ha nagigirian at uh, uh, nakapag uh, nakapag-deliver po ng uh, nakapag-resupply po yung ating uh, uh, Armed Forces of the Philippines na uh, sinamahan po ng Philippine Coast Guard at uh, uh, yung iba namang barko ay talagang bilirakan nakan po ng uh, uh, ilang barko rin ng uh, uh, China particular ito po ng uh, Uh, China Coast Guard. So magpapatuloy po yan. Pero nahalata natin mukhang ang China nagre-result po sa Saiwar. Nang sa Saiwar po ang China ang sabi uh, hindi daw tinupad ng Pilipinas yung pong isang kasunduan o memorandum agreement na pinirmahan between uh, uh, Chinese government at uh, Philippine government. Pero ang sabi naman po ng Philippine Coast Guard, wala naman ikang ganun. Ang sabi ng DFA, wala namang pinakitang uh, uh, pinirmahan. At uh, ngayon, kung ano-ano po mga, mga uh, aligasyon ang sinasabi ng China at may ginagamit pang mga, mga ibang uh, grupo na uh, uh, para makatulong po ng Chinese uh, Coast Guard. Pero, ang ating pong, uh, ang ating pong dasalamang uh, dasal lamang dito, sana uh, maging matahimik po, ba po itong isyong ito at uh, uh, hindi na po mas lumala pa. Uh, hindi na mas uh, uh, lumala pa po ang sitwasyon na pwede pong mag-udyok sa uh, ambos lados, sa magkabilang panig. Hindi na po mag-udyok na lumala pa at uh, uh, maudyokan na magkaroon po. huwag naman sana. Uh, uh, pero sa tingin po natin, eh, uh, ito ano lang... Uh, madadaan lang po ito sa usapan. Pagkat ah uh, uh, nagpapakita lang po ng uh, ng ano diyan, ng uh, ng uh, pwersa. Bueno, ang isa po sa uh, ikaw ba eh ano, ikaw ba eh uh, naghangad na yung iyong kasal ay mawalan mawalan ng bisa, yung pong annulment. Ah, yung mga uh, mag-asawa na uh, mag, pagkatapos ng kanilang kasal, eh hiniling na mawala ng bisa ang kanilang kasal. Ano? Isa pong istorya, isa pong kwento na may isa pong isang babae na kumuha ng abogado. Ano? Kumuha po siya ng abogado at uh, hiniling niya sa korte sa pamagitan po ng kanyang abogado na um, Uh, manulipay o kaya uh, mawalan po ng visa yung kanilang kasal na mag-asawa. Pero nagbayad po siya ng 100,000 pesos ngayon. Pagkatapos siya magbayad, doon sa abogado, mga ilang uh, ang, ang sabi daw po ng abogado mga tatlong buwan eh lalabas na po yung yung uh, uh, decision na ninunulipay na po yung uh, uh, kanilang kasal. At pagkatapos nga binigyan po ng kopya ng ng court order yung uh, yung uh, nagsampa po ng annulification uh, of marriage. Pero ang problema na discover po na ang uh, order na ibinigay po sa kanya ay fake. Ibig sabihin hindi po totoo na may inilabas ng order ang korte na ito ay uh, uh, ninunulipay na po yung kanilang uh, uh, kasal. Kaya na, uh, ito actually nangyari ito last year. Eh. Uh, nangyari po ito last year. So, ang nangyari ay uh, nagkaroon ng investigasyon. Pagkat mayroon, mayroon po kasabihan na kung ikaw ay nakunan sa iyong posisyon ng isang fake document, abay, ikaw ang may problema. Pero sa kaso pong ito, ang nagkaroon po ng problema yung abogado. Pagkat lumalabas na yung abogado po ang may ang may uh, ano, ang may uh, uh, kagagawan noong pong uh, fake uh, court order na nagpapawalang bisa sa kasal po ng mag-asawa. Ano po ang nangyari? Ang, ang nangyari po, ito pong abogadong ito ay Dennis Bard ng Supreme Court, ah, dahil po dito sa kanyang involvement sa pamimeke ng marriage annulment, okay? So ang, uh, ito po nangyari doon sa uh, Mindanao, sa uh, particular, yam po sa uh, General Santo uh, South Cotabato at uh, uh, ang abogado po ay napatunayang nag-violate ng Lawyers' Oath at uh, Code of Professional Responsibility in connection po sa kanyang uh, involvement dito po sa uh, Reprehensible Practice of perpetu uh, Perpetuating Annulment Packages. Yan po ang uh, sabi ng Korte. So, uh, tinanggal na po ng lisensya yung abogado pagkat ang isa pong abogado, ito ay considered na uh, officer of uh, the court, ano? Pero kung ikaw isang abogado na ikaw mismo ang mamimeke ng dokumento para lang mo ang iyong kliyente, ay eh, hindi talaga tama, ano? At uh, kaya yung mga yung mga gustong uh, ma, ma ano po, ma-anal, ma maalis ang mawala ang bisa ng kanilang kasal, medyo mag-iingat din po tayo, ha? Huh? Subagay, dito kaya sa Pilipinas, wala pa pong ano eh, wala pang divorce. Ano? Wala pong divorce law kasi yung divorce naman pag pinag-uusapan sa sa ating uh, uh Kongreso, eh marami rin kumu-kontra. Matagal na pong pinag-uusapan 'yan na magkaroon na rin tayo ng divorce law dito sa Pilipinas. Pagkat marami naman naging subagay kuminsan. Ah, uh, uh, kasal nga kayo, ang sabi nung nung iba, ang kasal daw ay papel lamang. Pero ang sabi ng iba, kahit hindi kayo kasal, kung kayo naman eh, uh, nagsasama ng tapat, nag, uh, ma, ma, nagsasama ng, uh, ng tama sa mahabang panahon, eh talo na po yung kasal na ilang araw lang o ilang buwan lang, eh huwalay na kaagad. Ang iba na problema talaga, ano? Pagkat uh, nagpakasal ka, pagkatapos maghihiwalay lang kayo, eh, lalo sa mga babae, hahanapan ka pag ikaw kunyari mag-aabroad. Hihingan ka po ng uh, uh certificate of uh, no marriage, yung, yung tinatawag na senomar. Eh, nakakapaproblema pa talaga yan. Pero alam niyo po yung kasal, eh, isa pong uh, uh, sagradong seremonya yan na pinapasokan po ng mag-asawa. Eh, ang problema lang sa sitwasyon ngayon, mukha yung iba ayaw na magpakasal. Kau DJ, ano ba sa tingin mo ah uh, yung yung mga uh, nais po na magkaroon ng annulment of marriage ay eh siguro mag-iingat din po kayo ano at uh, uh, bakit kaya napakatagal ang proseso ang sabi po aabutin ng dalwa, tatlong taon bago maapurban yung annulment of marriage Ganun ba siya katagal para maapurban at uh, napakamahal ng bayad? Ano? So, ito po isang kwento ito na nangyari dyan po sa Mindanao na na-disbarred po yung abogado. At uh, ito ay eh, sana maging, uh, maging, lex, leks maging leksyon po ito, maging lesson po ito sa iba pa na gumagawa po ng ganyan. Siyempre, ignorante naman yung, ano, yung babae na binigay sa kanya, kalaan niya totoo. So itinuro niya yung abogado na sa kanya po galing at may nagtistigo naman na binayaran yung abogado. So eto na, na-disbarred po yung, uh, yung abogado. Bueno, bago tayo po magpaalam, uh, kumusahin ko, uh, baka nakikinig sa atin ngayon si Biner, yung ating uh, Executive Vice President, Boss Biner Latayan ng Team Niyong. Huh? Team Niyong. Bakit Team Niyong? Um, kasi ang kanila pong uh, uh, grupo ay pinamumunuan uh, ni uh, Niyong Aguilera. Aba, Niyong Adil Aguilera. Kasama po ni Bener Latayan, si Daddy Bert Mendoza, uh, uh, Banjo Reyes, Tony Torres, Louis Reyes, ayan, Jojo Manloklok. Ba, Manloklok. Maganda yung niya, no? Iloklok natin sa puder. Huh? So ito po yung grupo ni Biner Latayan, yung ating pong kasamahan Diyan po sa uh, San Fernando Malbar, Batangas So kumusta na lang po dyan sa grupo at uh, uh, good luck sa inyo huh? uh, Hindi naman po ito pangampanya kundi kinukumusta lang naman natin Yung sinasabi natin na uh, early campaigning early, early ano uh, Early campaign pero hindi mo naman ma-charges na gano'n. Kaya e ewan ko lang sa Comelec kung ano po. Ah. Ah, well, bahala na po ang Comelec dyan. Ah? At ah, ah, good luck na lang sa inyo. At ah, kailan ba ang piling? Malapit na. August 28, ang piling po ng ah, ah, candidacy para sa mga nagnanais na tumakbo sa susunod sa darating pong halalan sa barangay. At pag-uusapan po natin, ha? bibigyan ko kayo ng tip sa susunod natin pag uh, dito. Bibigyan ko kayo ng tips ha? Um, kung paano mananalo sa eleksyon. Bibigyan ko kayo ah uh, kung, kung paano. Bibigyan ko kayo ng tip kung paano kayo mananalo. At um, naku, ang, ang number one dyan, uh, tip, kailangan may pera ka. Napakahirap pag walang pera. Ha? Ikaw ba papanunoy E tatakbo sa eleksyon sa barangay? May pera ka ba? Yun ang tanong. Bueno, wala na po tayong oras, wala na po tayong uh, panahon sa ating uh, pagtatalakayan. Uh, muli po, babalik po tayo uh, bukas dito po sa ating programang Sama ka na Kabayan. Muli po, ang inyo pong lingkod, Jigs Magpantay, nagpapasalamat po sa inyong pakikinig inyong napakinggan at napanood ang programang Sa Makanakabayan. Sandigan ng mamamayan para sa kaunlaran. Hagang sa muli dito sa Margo TV.